Bakit kaya nang bababae pa yung lalaki kahit na may asawa na? Ako na lang magtatanong. Kahit may asawa na ba, may magkakagusto pa rin ba? Ako yung nagtatanong tapos ako naman yung tatanungin mo. Basta, sagutin mo na lang. Ewan ko siguro. Kasi may mga babae na kapag tinamaan talaga sa lalaki, magpapapansin talaga yan. Tapos, Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. oy, Dimsey, pinapanan na ni George. Napagpapanan na din, balbalog, di na makataltal na. Sa naka-importante yung teramidin na. Di ka mo. Sigarat lang roti gumatang si Dainin, di lang kali pa pagkatakam sa si Day. Wait. Sigurado ka, kaya mo. Wait. Sige nga Rod, iti katangim, corned beef, sibuyas, bawang, karot, patatas. Rumpet, bawang, sibuyas, repulyo, patatas. Ayos ko man, Kate. Pati nga repolyo, karot. Sige nga Rod, pagka kumatangay. Rumpet, bawang, sibuyas, carrots, patatas. Langanin sa ating bongko Nurik kas-kasan mo, magpayatid na murmurit na maibaon. Hindi may isa kung pakinabang. Nick, sa pamit umiliw ating atao. Baak! May babalita ako sa'yo. Anaman natan, no ay kinamaritis yung lang nga babae, haanay, hanak nga interesado, nakas na katungtungan. Ngayon ng pagkakarta na ta, o sige, dungi ka. Bigbigat mo, kwarta man na narat na panunot mo. Makinig ka kasi Ibagam na ta kaminin, ano dati kahit mo nga ibaga. Ang mom ay nangyari kini best friend mo. Apay, ano ti nangyari kanya na? Pinatalaw ni bakit na, nagbabae ka no. Nakadamagam mo Sika, mati ka nga matiti sa uwa. Lalo nung madin nga mapatunayan. Yun yung sinabi sa akin ni George Baka pinagtiritripan ka lang naman. Hindi. Seryoso siya nung sinabi niya sa akin. Anapay timbaga ng araw. Ado, naawa nga ako kay Andres nung nakita ko. Nakitam gayam, di nawis mo pala kung matitibalay. Sinabihan ko naman siya. Kaso ayaw naman niya. Baka mamaya maging bahay ampunan na tong bahay mo. Sabi pa niya, kaya naman daw niya yung sarili niya. Mabain pa mo, aji nga lukaw. Nagbayag kami, nagkat-kat doon. O, Jinsay, papa namin. Paawi doon. Niya pa'y, nalingkan. Baka damdama, diludin naman tayo pakaturuturo nga mo na Happy ni Baak, ang nararamidin na. Niya, nakasapsapa ang mga imin yun. Talaga ang mga Baak. Gwalwalays, naggulukan to magamin. Happy ni George, pati ka na nagpakadulakin niya na. Upis ti sa badan, binabayaan da kan. Makan, tayo tulod ka. Pagkatamdamak ka, laan na ka ti kumaw. Kailangan dataan yung nugmaw, mga kabangbang sait. Sweetie Pie, kilala mo ba yung babae ni Andres? Hindi
Bakit mo natanong? Nakikurious lang kasi ako. Kasi posible namang magkagusto sa iba yun. Kaya nga, alangan namang kung kailan siya nagkapamilya, saka naman siya maglolo ko. Baka amit na Andres T. Corsonada ta. Tsaka hindi basta-basta papatol yun. Alam ko kung gaano niya kamahal yung pamilya niya. Paano mo naman nasabi? Ang lalaki, hindi naman basta-basta papatol yan eh. Maliban lang kung talagang babaero yung lalaki. Hindi naman ganun si Andres eh. Bakit siya pinalayas ng asawa niya? Malay ko, hindi ko naman alam yung buong kwento. Sa mag-asawa kasi, minsan nami-misinterpret nila yung sinasabi nila. Kaya yun, nag-aaway sila. Kino nagpudot ti ulo na dyan may isa, sigurado, diretso adya eh. Ganun ba yon? Paano naman kasi kung minsan nakakainis ka? Sa akin na naman napunta yung usapan. Si Andres lang yung pinag-uusapan natin kanina. Baak, bakit kaya nang bababae pa yung lalaki kahit na may asawa na? Kaya matadamag mo. Masambata kang ordata. Basta, sagutin mo na lang. Para sa akin, paano ba? Ako na lang magtatanong. Kahit may asawa na ba, may magkakagusto pa rin ba? Ako yung nagtatanong, tapos ako naman yung tatanungin mo. Basta, sagutin mo na lang. Ewan ko siguro. Kasi may mga babae na kapag tinamaan talaga sa lalaki, magpapapansin talaga yan. Tapos, Basta. Ako kanina yung nagtatanong, tapos ako naman yung nahihirapang sumagot ngayon. Ikaw nga talaga, nalain ka nga talaga ya. Aroy! Kas lasig sigurado mo kayo duwa. Bye! Gusto ba may pusit tamam? Tan! ganyan, ano ang mas nauna? Itlog o manok? Bak! Ate alagam na eh. Baybayan nyo. Kaya kayso na nga lumalayingon. Apukaw pa yato eh. Very good Samantalang Jersey baon ko, palpak. Amumot adyan. Tama-tama na ajay. Ako na magluluto dyan ba? Para naman may magawa ako. O sige, kay Masin Martulutom Sige, mas to kahit mo. Sarampiting. Kasing imas ko, kaya't mo, kunanakit din. Uy, mangig na ka. Umangangaw lang mga di tao. Natang, ikaw naman. Pala na Mumadi nangyari kini Andres ay pinatalo damang kanong. Di ka lang masana yun. Kanayan daw mga patalaw na ajay. Pero sa baling amin tiga po na tata. Apay, ang nagapuna ya. Da ano ate, babae na. So, adi nga lang langanak, babae pa yung mahit. Malay mo, wag ka. Baka dati nagkursunada kanya ng babae. Sinunod ko ma. Kaya aji ko mga ruti dapat nga maamuan. Kawanta mo kita, puro burnitan titambaya. No tayo damaga, no sino tinalalay nga giyawid. Timakan, masumbata ka dyan. Di ba, Dimsay? Dimsay, yung ka man tulungan ni Gunyang, baka nakaluton, makantay no ka. Bak, punay pinakaray timing na. Paglapit din, yung tulad-tulad Dimsay. Atat, ipaglay nga, basta maka. Baak. Tagas ka nun, yung mo timakan. Matitigrasa nung kasjay. Madigmit nga himimot Makunak lang mit ata, ay sumot na makikita ka niya. Masanay ka kanya kaon. Among mga kastuya kaon. Ulit gusto ti pagragsaka. Wala, hindi pala. O, kain na tayo.
Paunay mga ni Dimsay, tadi pinagtumar na ti agas na. Oh, let's see. Ito, oh. Ano? Taman. Ano nga? Nga, Toy. Kurang beef mo ata kung mutimais na. Mahan ka man latta, nagadupay lang sa Bak, magkaplato na tayo dito ha. Para kumain na rin tayo. Wag. Oh, kain na tayo. Baik ka luto. Tadi ba? Bukan. Supa-subang pa lang ata ka. Agsina kayong tumot lang. Kaya man latta, nagadupay lang ang kwalis-kwalis. Nga, lagi ni Dimsay. Tala na. Oo, marpas na nga mga. Tatapunan ni Dimsay. Ay, Dimsay na rin.